Yes, hello mga idol, welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga idol ay tatalakayin natin yung bagong programa ni SSS, which is yung SSS Loan Lite. So bagong bago ito siya mga idol, kaka-launch pa lang. So marami po kasing nagtatanong kung mayroon tayong maraming nababasa sa Facebook kung ito nga ba ay legit, at aalamin din natin kung ano yung mga requirements, then yung qualification, kung qualified ka ba. Talakayin din natin sa video na ito kung magkano yung interest at kung magkano yung posibleng malon po natin mga idol. So huwag na nating patagalin mga idol, proceed na po tayo sa ating tatalakayin step by step. Tapusin nyo lang tong videos na ito mga idol para maintindihan po natin or malaman po natin kung qualified ba tayo or pwede ka rito sa bagong programa ni SSS na Loan Lite, na bagong programa ni SSS na pwede po tayong mag-loan. Ito po yung Loan Lite. So tara, let's go mga idol. Paano nga ba mag-apply sa SSS Loan Lite ngayong 2026? Unang requirements muna tayo mga boss idol. Dapat po active member ka, at least meron kang 6 months contribution. Dapat meron kang bank account sa partner banks, Union Bank, Land Bank, or RCBC Descartes. Meron ka dapat ng may SSS account para ma-check mo ang eligibility mo. Valid ID plus may SS card optional lang, pero kung meron may SS card mas okay mga idol. Meron tayong dalawang steps, pero depende ito sa bank niyo mga idol. Step A, kung naka-Union Bank ka. 1. Open mo ang Union Bank app mo. 2. Hanapin ang SSS Loan Lite sa loan section ng Union Bank app mo. 3. Maglagin gamit ang SSS number mo. 4. Automated check kung eligible ka. 5. Pag approved, diretso yang ipapasok sa Union Bank account mo o may SSS card mo. Step B, kung naka-RCBC Descartes ka. On, download RCBC Descartes app. 2. Mag-register at i-link ang SSS number mo. 3. Punta ka sa SSS Loan Lite program, hanapin mo dyan sa Descartes app mo. 4. Apply online, may help desk din sa select SSS branches kung nahihirapan ka. 5. Credit agad pag approved. Step C, kung naka-Land Bank ka. 1. Open Land Bank mobile banking app. 2. Hanapin ang SSS Loan Lite. 3. Apply anytime 24/7. Fast crediting kahit beyond banking hours mga idol. Meron tayong tatlong loan details mga idol. Amount 1,000 to 20,000. Terms 15, 30, 60 at 90 days. Interest, 8% per annum lang. Mababa siya versus Loan Shark mga idol. Processing, automated eligibility, plus fast crediting,